Gusto sila Tinon, matod ba nimo sa to pa ang simbahang ngayas Ginoo puro gid buutan, matarong. Makasasala ng Di mo tanong ko nimo ba nanaway mo ka ang pista sa Romano Katoliko, na mga tare, na mga sugal, sala na dili. Asa mo basa sa Biblia ang sugal sala? dili. Ay, mo ningon mo sa gibanggon ka nako. Musakay mo ka. Unsa? Imo naman. Pero sa San Pablo no. Mo na nga. Karon, tagaan ta bunahon na masakto ka sayot. mo lagi ang pangutanan nako. Karon, kamo luwas sa mo ba inyong kalag? Say kami sa tungkol Karon nasa mo basa na naluwas sa inyong kalag? Asa mo basa? What verse in the New Testament nga Haven't you noticed? sige, okay na. Ay, mag-sharing yata, schedule ta? Ha? Pwede ra? Asa repitan nyo ha? Huwag ni problema ko kaya ako mo, adto ko Iglesia ni Cristo. Basta di way personal attack. Ang personal attack, mo na gidili gyud. Lamin ko bugo ka, buang ka, bawal mo na. So, gani. Way taong way garbos. Ana siya na ito. Sakto mo na imo nga. Malagay niya. Sakto ni mo nga pagbinutan ta, matarong. Matarong na mga brada o kanina nga ang nasa simbahan Katoliko Romano, mga palahubog sugarol. Ang pangutan na, minsan may arrest Ginoo, mga buutan magkasala tubag. Sa to pa, ang Katoliko may arrest ni Ginoo. Daghan man, dili man Katolik. Katoliko kay Matthew 9:13 ingon ito. I did not come to call righteous but sinners unto repentance. Sabi ni siya pa, wa maris kalibutan mo daw sa tarong. Mo gini original. Without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. Kung wala ang simbahan Katoliko, why Biblia? Ang pangutana, kisay gahubad sa Biblia. Kita kapit na ito mga Katoliko. Kapit na kapit na gin? Ha? Adili man. Kala, gamay rin ko. Kapamsanon, gilid ko mo. Dinoon, kapamsanon. Saya kasiya, musimbang Pentecostal, evangelist, pero Katoliko po, musimbang ko say. Sa ito pa, dubli kayo mong gan? Pasarag yun, there is only one true church, founded by Christ. Roman Catholic Church. Kasi na kayo mga pangutan, larawan na na. Pwede ka pangutan na na. Siya pangutan na na. O man na yung sa punto nga, pangutan na si Brad nga, asa mabasa ang Catholic Church. Nasa buhat no ibi, Greek Bible. Bari ka Latin na nasa. Lucas 4:14. Latin yan, in English yung sound. Ang New Testament was written in Greek. Yeah, the Old Testament was written in Hebrew. Ito na mga original man. Translation ninyo, King James. Nasa ko King James? Right. Tino. Na freedom of religion. Na freedom of religion ba?